Kaya inutusang ipakasal sila. Ilang parusa, ganon? Ilang parusa sa loob ng 60 araw. Tingin mo, manggas. Pero hindi naman natuloy. Inansila ito ng Sharia police. Moody lang yung police. Kahit pa nagkaroon na ng preparasyon, Tinumba na yung baka. bumangon ulit. Okay. Hindi na naituloy dahil nga napatunayang hindi naman nila talaga mahal ang isa't isa. Pang-content lamang. For the content. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Shik. Ayan, mag-content-content pa kayo ng ganyan. Tapos iiyak-iyak kayo. Oo, iyak-iyak pagkakasal na. Nagayat na yung sibuyas na-slice na eh. Ang aga naman tinumbay na yung baka. Tinumbay na ba? Wala na ba sinabi doon? Pero yung may mga content creators talaga na tulad nun, may nakita ko one time yung yung rider, tumayo siya sa motor, di ba? Nakita mo yun? Tapos nagsayaw-sayaw siya doon. Di ba? Para lang mapansin siya sa kanyang content. Napansin nga siya kasi suspendido yung lisensya niya for 90 days. Over na. Wala kang hanap buhay. Maaari pa siyang kasuhan. Yun na nga eh. Eto naman, yan. hindi naman yun ang pinag-uusapan dito. Siyempre, papansin sa chicks. Pero yun, yung content na, kasi nag-kiss-kiss sila, bawal nga sa Islam yan, na parang naglambingan kayo, nag-kiss-kiss kayo, hindi pa kayo mag-asawa. Kaya inutusan na ipakasal sila. So, buti na lang hindi natuloy. Siguro natuto na sila sa kanilang lesson na wag natin tong gawing joke. Oo, yung mga alam nyo namang ipinagbabawal. Kasi dito sa atin, sa Pilipinas, sa mga Christian, Oo nga. Oo, sa anong, pera sa Muslim, nagbembang natlat, di ba nagpakasal? Walang ganyan sa religion namin. Ano ba religion mo? Ano religion mo? Basta may sarili ako religion eh. Ang Kanor Christian Fellowship. Gusto mo talaga. Pero kung ikaw magiging content creator, talagang mamimili ka ng content na... Oo. Ako okay na yung pa-cleavage no? Yan naman tayo, guys. Sasabihin na naman, saan ka nakatingin? Saan ka ba? Oo nga, no? Saan ba? Sa pimple. Sa pimple. So, yun. Mamimili ka ng gagawing content. Papansin na? Siguro hindi ka naman lalabag sa batas ninyo, ng relihiyon nyo at saka ng bansa. Ng bansa. Totoo yan. Kaya shoutout sa mga content creators natin. Sabi lang, humihina na raw kitaan ngayon ng mga content creators. Ewan ko, wala naman ako hindi naman ako nababayaran. Ako yung nagbabayad sa mga nanonood sa akin. Kasi rich kid ako eh. Ganun yan. Pero shoutout sa mga content creators, may nakita pa ako isa. Doon sa Putikan may kalabaw. Anong ginawa? Doon talaga siya sumasayaw. Naliligo rin siya sa putik kasama yung kalabaw. Wala naman kasing lalabagin batas din. O yung kalabaw lang, inagawan mo siya ng shelter. Shelter? Putikan shelter? Oo, kawawa naman. Yung kalabaw? Hindi yung content creator. Hi guys, welcome to my vlog. Sabi nung content creator? Sabi ng kalabaw. Galing naman yan. Sige, ituloy mo pa. No. Okay, maniwala na sana yung bisita namin, guys. Sabi nung kalabaw? Sabi ng content creator. Oo. May dumapong langaw. Sa kalabaw? Sa content creator. Kaya naman ang ganda ng tripod niya. Ng content creator? Ng kalabaw. Hindi naliligo. Yung kalabaw! Yung content creator. Yan ang pambansang hayop. Yung kalabaw? Content creator. Aba ng Kala ko yung sungay. contractor. Yung kalabaw? Yung content creator. Kasi masama siya. Content creator? Yung kalabaw. Nang araro eh. Inararo niya. Inararo ng kalabaw? Nung content creator. Gusto mo mararo? Ng kalabaw? Ng content creator? Ayaw. Ang bao! Okay ba naman? May paganyan pa siya. Mabaho yung kalabaw? Yung content creator. Wala siyang brief? Wala. Yung content creator? Okay. Okay, bye! Ay, susunod na. Oo. Mamimigay tayo mamaya. 1,500 para sa ating Love Knows No
Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!